Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Matipid ka ba, kabisyo? Isang babae na nagmula sa Japan na si Saki Tamugami ay nagsimulang magtipid nung siya ay nag-edad ng 19 anyos. At ang kanyang goal sa edad na 34 ay matutupad na niya ang kanyang pangarap na makabili ng 3 bahay. Ayon kay Saki, natutuwa siyang makikitang lumalaki ang kanyang ipon. Nagsimula siyang magtrabaho bilang assistant ng isang property agent. At para makatipid, nagluluto lamang siya ng pagkain sa bahay para pambaon at kung kakain man sa labas, dapat discounted. Hindi na rin siya bumibili ng bagong damit. At ultimo gamit sa bahay ay mga pinaglumaan ng kanyang mga kamag-anak at ng ibang tao ang kanyang ginagamit. Kontento na rin umano siya. At dahil dito, sa edad na 27 ay nabili na niya ang pinakauna niyang bahay na nagkakahalaga ng 2.9 million pesos. Hanggang sa nakabili pa siya ulit ng pangalawang bahay na kanyang pinaparentahan at sa pang-ikatlong bahay, nilagyan niya ito ng cat shelter para sa mga pusa dahil cat shelter nga. Gumagastos lamang siya ng 78 pesos kada araw sa kanyang pagkain. Ikaw, kabisyo, hanggang saan aabot ang 78 pesos mo? Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Wednesday na karon ha, September 18, 2024! Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Mahilig din sa pusa, angkol dago! Eto na, ang pabansang tita na mahilig ka ba sa pusa? Yes. Oh, mahilig din sa pusa. Dahilan bakit ka nanonood ng pusa sa radyo? Tita Tanya Chinita! Ayan. Thank you, Col! Thank you, Tits. Magkano yun? 78 pesos ang kanyang ginagastos lang araw-araw para magtipid. At yun na nga, nabili niya ang pangarap niyang 3 bahay, tas meron pang cat shelter. Grabe, no? Okay, ang tanong natin ito ha. Bago ko makalimutan, babatiin ko lang ng happy birthday kasi fan na fan mo si Ate Lorna Olieras, isang mananahi. Happy birthday sa kanya. Ano ka na ito ngayon, ate? She is celebrating her 18th birthday. Aba, parang nagdibulang, diba? ha? Parang nagdibulang. Siyempre, hindi kami nag-e-age. 50. 50. Yes. Pero parang 15 lang naman. Aba. Happy birthday! Hey, Lorna, happy birthday! Bago din yan, batiin rin na ng happy birthday. Sino? Si Mama Ems Valdisimo ng Bacoor. Ngayon? Mama Ems! Happy birthday, Mama Ems! Mama Ems, happy birthday sa imo dia. Okay, sa tanang nag-birthday ngayong September 18, happy birthday Happy po. birthday. Okay. Going back, kaya mo bang magtipid? Kaya mo ba 78 pesos lang gagastusin mo sa isang araw? Is it doable para kay Tita Tanya? Doable, hindi siya doable sa akin kasi gas ko pa lang eh. Oh, talo na, no? Siguro kung nakatira ko dito, kung malapit lang. Dito sa office, di ako alis. Oh. Di ko sasabihin na di ako maalis sa office. Kala ko mayaman ka man ka nun. Ha?
Oo, mayroong bahay sa Forbes Park. Wow, pero nung araw, doable yan. Doable. Nung hindi pa mataas ang inflation. Oo. Ay, tama. Oo, ngayon hindi na eh. Di ba, nagkaroon ng spark yung sinabi nga ng... Ano ba yun? I think that was National Economic. Na sinabi na, 21 pesos lang per meal. Kaya pwede na. Hindi na po kaya 21 pesos. Sa kanya, 78 pesos ang gastos siya sa isang kain, 78. Tinapay, labanos at saka noodles yung kinakain niya. Nitong si Saki. Pero kita mo naman, yung pagiging masinop niya, magiging matipid, nakamit niya talaga. Oo, diba? Yung ano niya, kumbaga... Gusto niya yung tits, yung tayo kasi instant gratitude minsan. Kahit ako, guilty ako dyan eh. Gusto ko sweldo, bili agad. gusto ko yung gusto mo happy, bibili na ako agad. Pero sa kanya, sige, bahala na late yung gratification. Bahala na late gratification basta ng bababae. Hindi, si Saki nga makakabili. Ay nako, yun na naman tayo. Pwede batiin? Diba? Yun yung mga late gratification na mahirap gawin. Pero kung nagawa mo yan. Ikaw, Col, nung bago ka nagtatrabaho, nag-iipon ka? Wala rin. Wala din talaga. I mean, meron konti, pero hindi talaga tulad ng ginawa ni Saki na may bahay na siya, nakapunta determinado siya and disiplinado. Yun! Yan, yun sa kung ano yung goal niya. Discipline. Kahit may sale. Determination. Diba? Kahit may sale, hindi ako madidistract sa sale na to. Ito yung goal ko. Patingnan nyo naman, di ba? Kasi minsan, sinasabi mo, sale, discounted, na lang, 50%. Ang 1,500 na lang. Yan, nakakatukso talaga yun. Sabihin mo, naka-discount ako. Hindi, gumastos po kayo ng 500. Tama. Pero, syempre, discounted eh. Pero sabi, nakatipid ako. Pero sa totoo lang, di ba? Napagastos ka. Hindi ka napatipid, napagastos ka ng 500. Kasi nga, 500 na lang. Pag yung mga asawa nyo, hihingi, yung mga misis nyo, hihingi. Pahingi naman, sale sa wala tayong pera, pero pag nambababae, pag Ay nangingi nako. ng panlog, Diyos ko. Grabe talaga, Win. Sabi niya, meow, meow. Sabi ng pusa? Sabi ng dalaga. Uy! Oo nga, grabe, nagtipid talaga siya. Yung dalaga? Yung pusa? Baka para sa cat food. Ng pusa? Ng dalaga. Ang bantot ng kanyang poops? Ng pusa? Ng dalaga? Pero okay lang. Amuyin ko pa rin yan. Yung dalaga? Yung pusa. Ay, allergic ka sa balahibo niya? Ng pusa? Ng dalaga? Gusto ko yan, balahibong. Ng dalaga? Opo. Oy! Mangkanor, ha? Madalas pangalan niya Ming-Ming. Pangalan ng pusa? Ng dalaga. Ganito yung tawagin. Dali, umiihi yan eh. Umiihi yan. Hindi. Umiihi. Yung dalaga? Yung pusa. At tinatawag mo yung Paano tawagin mo nga? Uy, pag tinawag yung pusa? Yung dalaga. Ganun ba yun? O kaya... Uy, bawal na yan. Tawag. Bawal yan, ha? Sa dalaga? Hindi, sa pusa. Iba na. Catcalling. Bawal nga tawagin catcalling nga Yung sa dalaga? Sa pusa. Bagay yun sa pusa kasi catcalling nga eh. Ang galing na talaga. Basic. Ano pa ba pangalan yan? Malay ko sa'yo. Hello Kitty. Sinabi ng Sanrio, hindi daw pusa si Kitty. Ba't Kitty? Yun na nga eh. Bakit si Kitty Perry ba? Pusa ba siya? Hindi siya pusa pero... Teka lang. Oy, sa mga magastos dyan, ha? Pwede tamaan din ako. Tamaan ako. Sige nga, magtipid-tipid na rin tayo. Pero eto, Angkol. Yung driver natin. Pwede kang hindi gumastos at magtipid ka ngayon dahil ikaw yung winner natin sa ating Love Knows. No boundaries. Gregorio Bakiran, isang UV Express driver. Ito na. Additional 500 bago mag-alas 9, Angkol, kung madala mo dito ang iyong toothbrush. Kahit anong toothbrush. Kahit toothbrush ng sasakyan yan. Huwag ka na pumili, kahit luma yan, dali mo dito. Okay, additional yan, ha? Atin sa inyo ng 90.7 Love Kailangan Radio. pa bang i-memorize yan? Ay, Kitty, basic. Aray. That portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!